Okay, ang tamang oras po alas 5:06 na po ngunya na pagkahapon, Abril Petsa 13 na po ngunya na Miyerkules 2022. So, yaw na naman po kita. Madya na po kita, tamag-iriba na naman kita sa sarong oras. Dapag barita ning kadi kita bari-bareta lang po ta. Bako man kita po certified para bareta. And of course, ining nagkapirang mga pag-urulay-ulay ta kung ano dapat pag-urulay-ulayan tata. Grabe na ba ining naba? Grabe na. Hindi masyado na pong maribok ining sa tuyang circulation pag-abot po sa ngunya na election po. Talagang andyan na po sana man lang mabawasan ang garadanan at patayan sa mga naku po politika lang po ini. Better like next time, hindi yung magkakainitan po ng todo, hindi dapat ganun. Kawawa naman po yung mga nagsasakripisyo. Tapos po kita magsakripisyo. Sabi nga ka na itong nabasa ko po, iboto natin ang ganda po nung napanood ko kasi bago tatalakayin ko ngayon. But anyway, sa tuya pong makakaibanan sa programang Bareta Aksyon Asin Informasyon ngunya na pagkahapon ay mayo pong iba kundi sa technical side. Andyan po si Sir Felix Lagrimas. And of course, yaon po si Chief Engineer Aberindon Toralio na busy po sa mga pinagdagagawa para po ma-upgrade or mapagayon itong sa tuyang istasyon ay sa tuyang network. Ayan, nandyan man po sa information si Jimmy Guanzon. And of course, siya man po duman sa transmitter si Sir Jimson Torian Oco. Kaibanan man po duman siyempre, si Aldrin Orlanda. And of course, ako po ang sa indong kaibanan, nagterming kaibanan every alas 5 po hasta alas 6 ning pagkabanggi araw daw Monday to Friday. At syempre ako ang turming kaibanan nindo, sabi ko nga ni mayong iba, abig pa para sabi nindo na magayon-gayonon. Buko na nga ni magayon-gayonon, magayon. Ayan po. Dahil kita pa kaseryoso, although Miyerkules Santo na po nganyan, panahon na po ning pagninilay-nilay at pagsasakripisyo para sa satuyang kagurangnan at satuyang kagtubos. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino kung nais natin ang liwanag. So, sa nagkapirang bareta, pamayukan sa tuyang bareta, 1 million halaga para sa scholarship sa TESDA na pondo mula kay Senator Kiko Pangilinan na tanggap ng bayan ng Sipokot, Camarines Sur. Presyo ng isda ngayong Semana Santa tumaas na sa Naga City. Ang hustisya at pag-asa. Dirty tricks ng kalaban, kinundi na ng kampo ni Robredo. Ang laban. 8,441 na nakapasa sa 2020-21 bar exams. Ating ibalik ang hustisya. Bicol DepEd nagsagawa ang mga kakulangan sa pag-aaral na dulot ng pandemya. And of course, vaccination program ng Legazpi City Health Office tuloy pa rin sa kabila ng masamang panahong nararanasan ng lungsod. Hindi China o ganansya nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi dorobo. Okay, sa detalye po kayo nagkapirang barita lang. Gusto ko po kayang tauanin po nin oras ining mga hinaing o ining mga dispatch po, ining mga letters ining mga Senate resolution po ni Senator Laila de Lima. Ang liwanag ng bukas. Okay, detalye kan sa kapirang barita sa buong Region 5, Region 5. Tanging ang bayan ng Sipokot, Camarines Sur ang nabigyan ng 1 million na pondo sa scholarship para sa TESDA galing kay Senator Kiko Pangilinan. Ayon kay Vice Mayor Boboy Macalino, ang mga sumusunod na kurso ang ipatutupad: Organic Agriculture Production, NC2 Produce Organic Vegetables, 11 days with LAL allowance.
Organic agriculture production NC2 produce organic concoctions and extracts 11 days with allowance. Organic agriculture production NC2 raise organic filet chicken 12 days with allowance. Walang patayan at Bookkeeping NC3 sitwasyon. 37 days with allowance. Kaugnay nito, makipag-ugnayan na lamang sa opisina ni Vice Mayor Boboy Macalino. Samantala, laking pasasalamat naman ni Vice Mayor Macalino dahil sa pagkakapili ng bayan ng Sipukot na isa sa mabibigyan ng ganitong kalaking pondo para sa mga nag-aaral sa TESDA. Inaasahan ang pagtaas ng presyo ng mga isda tuwing sumasapit ang Semana Santa. Ito ang sinabi ni Noni Enorba, Public Information Officer ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources of BIFAR, Bicol, Naga City. People's Mall, tumaas na ang presyo ng ilang isda, katulad na lamang ng tangigi na dating 250 ngayon 450 na. Ang galunggong na 180 dati ngayon 250 na. Ngayon at sa bangos na kung dati 160 lang, 200 na ang bawat kilo. Ito ay batay sa tala ng Naga City Price Coordinating Council. Pagpupunto nito, sapat naman ang supply pero mataas din ang demand ng mga isda, lalo pat panahon ng pag-aayuno ng mga Katoliko. Isda at gulay ang kinakain kaysa karne. Samantala, walang naitalang fish mortality o fish kill ngayong masama ang panahon dahil sa bagyong Agaton. Matindi ring binabantayan ngayon ng ahensya ang dalawang lake sa Camarines Sur, ang Lake Batu at Lake Buhi, lalo't harvest season. Bansa, hindi China o ganansya, nakapwesto. Dirty tricks ng kalaban, kinundi na ng kampo ni Robredo. Kahit hinaharang, hindi nagpapaawat. Kinundi na ng kampo ni Vice President at Presidential Candidate Leni Robredo ang mga dirty tricks ng kanilang kalaban na siya namang nagiging dahilan upang lalong lumago ang kanilang puwersa. Kabilang na umano rito ang ginagawang pagharang sa kanilang mga supporters sa mga sinasagawang campaign rally. Habang pinipigilan, mas lalong nagpupursige, mas lalong tumitibay ang paninindigan na dumalo ang supporters ni Vice President Leni Robredo sa mga political rallies, pahayag ni Congressman Teddy Bakila. Hara-harashing our supporters only stoke at their passion even more. Ayon kay Bakilat, na tumatakbong senador sa ilalim ng Robredo Pangilinan tandem, the people know when dirty tactics are employed. Tinutugunan ni Bakilat ang ulat na hinuli ang ilang public buses at jeep na may sakay na Robredo supporters patungo sa Dagupan City Grand Rally nitong Biyernes sa kasong paglabag sa batas trapiko. Walang umaanumang baharang aniya ang maaaring humadlang sa lumalawak na pink wave ng mamamayan na nagtutungo sa rally ni Leni at Kiko Pangilinan. Pag tinanggalan mo sila ng bus na sasakyan, maglalakad sila. Pag hinaharangan na sila sa daan, magbabangka sila. You cannot prevent them from seeing a candidate they love, ayon kay Bakilat. Kahit mismo si Robredo nagulat at sa napaulat na insidente sa kasinabing kahit ginigipit ang kanyang mga supporters, napatutunayan na determinado silang manalo kami. Aniya, kahit pigilan ang mamamayan na dumalo ang mga katulad na insidente sa nakaraan, ang magpapatibay sa kanila upang lantarang ilantad ang kanilang suporta. Ang bansa, tuwindig, kumilos, lumahok at magpasya. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Ang nakapagtala ng mataas na passing rate na 72.28% o 8,241 bagong abogado
ang 2021 bar exams na kauna-unang isinagawa ng digitized at localized sa gitna ng COVID-19 pandemic sa bansa. Hustisya at pag Sinabi ni Associate Justice Marvic Leonen, bar chairperson, na tinanggal nila ang pagtaguri sa mga hindi nakapasa na fail at sa halip ay pinalitan ito ng did not finish o did not pass. gagan. Sa paglayo rin ng tradisyon, hindi maglalabas ng top-notchers ang Supreme Court, ngunit kikilalanin ang mga examinee na nakakuha ng weighted score na 85% pataas dahil sa kanilang exemplary performance in the bar examinations. Nasa 761 examinees ang nakakuha ng 85% to that 90% na kinilala sa exemplary performance. Habang 14 bar takers naman ang kinilala sa excellent performance nang makakuha ng 90% pataas. Nais na Nasa 11%, 790 ang aplikante para sa kanilang eksaminasyon, ngunit 11,402 lamang ang nakatapos nito makaraan na madiskwalipika ang iba dahil sa mga kumilos. pagtapapa polisiya. Ating ibalik Bicol DepEd nagsagawa ng Learning Recovery Plan upang matugunan ang mga kakulangan sa pag-aaral na dulot ng pandemya. ating Upang matugunan ang kawalan ng pagkatuto na dulot ng pandemya sa mga mag-aaral sa Bicolano, sinimulan ng Department of Education, Bicol, ang pagbuo ng Learning Recovery Plan. Nito noong February ngayong taon na nakatuon sa literacy at numeracy sa grades 1 and 3. ating Ipinaliwanag ni DepEd Bicol Director Gilbert Sadsan na ang paggawa ng Learning Recovery Plan ng DepEd Bicol na tinatawag na RACE R5 Learning Recovery Plan, recovering for academic achievement by improving instructions through sustainable evidence-based learning programs, ay nakakonsepto sa unang bahagi ng taon. Ng unang taon ito para matulungan ang mga mag-aaral na makahabol at mapabilisin ang kanilang pag-aaral pagkatapos ng 2 taong pagkaantala sa pag-aaral dahil sa COVID-19. Pilipino. Kung nais natin ang liwanag ng bukas, tayo na Patuloy ang sinasagawa ang pagbabakuna kontra COVID-19 ng Legazpi City Health Office sa kabila ng masamang panahon na dala ng bagyo at sa gitna ng paggunita ng Semana Santa. Kahapon, araw ng Martes, idinaos ang pagkababakuna ng first, second dose para sa mga bata o pediatric population, gayon din ang pagbibigay ng first dose at booster shot sa adult population na isinasagawa sa Expo Building ng Barangay Enalnod Covered Hall at sa SM City, Legazpi City. Kaugnay nito, mariing ipinaalala ng PHO sa publiko na mahalagang mabakunahan ang mga maraming residente ng lungsod sa kabila ng mas maluwag na COVID-19 restriction at mababang alert level status. Panalo ang laban ng Pilipino. Yan po ang kabuudan ng nagkakapirang bareta. Patayan at Pero gusto kong bigyan ng attention ining kaso ng dengue. Kaso ng dengue buo sa buong Camarines Sur. pagganan. 132 ang naitalang kaso ng dengue sa buong Camarines Sur. Kasama na rito ang Naga City base sa tala ng Department of Health Bicol. Sa datos makikita na noong 2021 mula Enero 1 hanggang April 99 ang kaso habang tumataas ng 33% sa parehong panahon nitong 2022. Ito ang pinakamataas sa Bicol Region, nasundan ng Camarines Norte na may 40 dengue cases. Lumabas Sa 229 na kaso sa Bicol, isa lang ang nasawi at ito ay mula rin sa lalawigan ng Camarines Sur. Ayon sa entomologist na si John Dominic Bologna ng DOS Bicol, kailangan mapaigting ng LGUs lalo na ang Naga City ang kanilang kampanya laban sa dengue, pagtuunan ng pansin ang paglilinis ng kapaligiran. ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Okay, yan po ang kabuuan na nagkapirang bareta. Hustisya Pero sabi ko nga, pag-ulayan natin ining regarding dito sa dengue dahil tag-ulan na kasi.
But bago po yan, ang sa programa pong ito, ay hatod po sa inyo ng principal sponsor na si Sustaination Born, and of course ni Senator Laila de Lima, hatod pa man sa endo ni Dada Robles Morario, Morario, aspiring for City Councilor. And of course ni Botchokoy Rex Oliva, ang incumbent board member ng District 5 na gustong magbalik po, still aspiring again for Botchokoy board member si Botchokoy Rex Oliva. And of course si Rodolfo J. Poitino, tabangan na taman po, gusto rin maging councilor ng siyudad ng Iriga. And of course si Manville Bobas Tino ay Ignaw. Ano ba yan? Manville ayan po, Councilor ng Iriga City. And of course, dahil pa manining programang ini kan Masuso Spring Resort. And of course, kan Cheryl Beauty Salon, owned and managed by Cheryl and Tuding Castro Verde Aquilem. And of course, kan Sarangi Motor Parts and Services, owned and managed by Mr. and Mrs. Marvin Tess Gunawan Rason. And of course, ni Engineer Steve Edith C. Andalis. And of course, hello to Congressman Jocelyn, Congresswoman Josal Fortune. Okay, hello also kay Nestor de Lima. Thank you, Nestor de Lima. And hello ko man muna ining mga watching, those who are watching via live streaming, yung mga nakatas na po, hindi ko mahabol, ang bilis po ng ating monitor. At sabi kan iba, ano daw, garalgal na maray ining boses ko. Ay medyo kasi garalgal po, ay sore throat po ini, nasusobran po ako ng kasasalita. Dahil bako lang po ako dignet pa, para nagpaparataram ang boses ko po talagang pinakapuhunan ng aking buhay. So I would like also to say hello to Helen and John Canuto. Good afternoon po. Hello. Yes, hello. And of course, hello to Marilu Lagati Criario is watching right now. Ang sabi po ni Marilu Riario. Hi po kagad at Elma, maray na apon po kanimo, maray na hapon man po. And of course si Nelson, si Nelson Gaspi talaga always watching by live streaming. Nelson, bahala ka na sa mga kapartidaris natin, ka-bloodlines natin, to all Gaspi bloodlines, Gaspi bloodlines. Bahala ka na sa mga relatives natin, sa mga kaibigan mo, sa connections mo, sa mga kaklase, sa mga kabats mo. Ipaano mo sa kanya huwag natin kalimutan si Senator Laila de Lima na ibalik sa Senado para sa hustisya at human rights. And of course, those who are members of the 4Ps, the principal author of 4Ps is no other than Senator Laila de Lima. Nelson Gaspi, help us na maibalik our very own Senator Laila de Lima, maibalik sa Senado. I would like also to say hello to Bat 6569, to Menard Malati, and of course Ihidyo Balang, to Marilyn Cervera and Marilyn Alvar Orbon, and of course Merna Lucenia, Merna Nadal, ay din ang mga papilyedo natin, nagkakalimut-limutan ko. And hello of course to Oki de Lima, to Mr. Endato sa to Nene and Edsel de Lima Esteliena, and of course kay Star de Lima Esteliena. Kumusta po kayo lahat dyan? Briones Bloodline, si Ranelia Briones, and of course kay Igoy si Ranelia Igoy, and of course I will not forget the Lima Bloodlines all over the world. Hello, kumusta po kayo dyan? Lalo na ito mga kapatid, ang aking mga pamangkin, ng aking mga apo. Kumusta lahat dyan? And of course I would like to shout it out also, De Lima Gaspe. Ating ibalik ang hustisya at Of course, ang Antonio De Lima Gaspe, the Bloodlines. Hello also to Manoy, Amy, and kay ate, ano na nga ba yun? And of course to the family of Mama Fe and Mama Lita and family. And of course kay Gina De Lima Almasan and Jingjing De Lima Kwan, how are you? hustisya at And of course kay Manuel De at po sila to this program. And of course to hello to dating kagawad Belen Molinyawe, kay Manila Dita Ibo, kay Manel sa Lanyog.
And of course, kansa mo yung mga kakonstituente. Good morning, good afternoon po sa inyo lahat. Pwesto sa gobyerno. So, ini kayang siyempre, kadaklan po kansa to yung mga Pilipino ay nasa Catholic po. So, ini pong Holy Week. Ini pong Holy Week ay talaga pong nasa pag ganitong Holy Week po, madaldal pa ako Holy Week na. We have to repent. Every Catholic must repent. Pagbalik loob po tayo dahil inilang po sa loob po ng isang taon. Isang linggo lang naman po tayong ang makakasama natin ay ang ating kaglalang, ang ating Panginoon, ang ating yung tagapagligtas natin, si Kagurang ng Tanghi, Hesus Kristo. Isang linggo lang po ini magninilay-nilay kita. Magnilay-nilay kita. We have to sacrifice. Kaya ininganing presyo ng isda. All over Philippines po yan. When it comes to Holy Week, tumataas po ini. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Tunay na pagbabago, walang patayan at panggagancho. Maayos na sitwasyon, maunlad ng nasyon. Inuuna ang bansa, hindi China o ganansya. Nakapwesto sa gobyerno, dapat hindi dorobo. Laban, Laila, Laila de Lima. Ating ibalik. Gusto ko yung basahon ini BIR chief, ready to face trial. Tatingnan natin. The unpaid state taxes are actually 23.3 billion, not 203 billion, which have gone through 5 presidents and 13 BIR commissioners. Sumulong ang bansa, tuwindig, kumilos, lumahok at magpasya. Published 2 days ago on April 12, 2022. Basahin ko ini. Tatong gusto ko ini mga pagdating sa mga corruptions na. Not corruptions, but not willing to, The Chief of the Bureau of Internal Revenue, BIR, has aired his willingness to face any trial once someone sues him in court for the alleged failure of his office to collect the more than 200 billion in uncollected state taxes of the Marcos family. BIR Commissioner Cesar Dulay was reacting to the statement of former Supreme Court Chief Justice Antonio Carpio over the weekend, saying that any concerned citizen can file a complaint against officials of the BIR for failing to collect the state taxes now purportedly reaching to 203 billion. I still believe in the country's justice system, which is guided by the rule of law. Our courts decide depending on merit and facts, and not by public opinion, he said in a radio interview. Dulay affirmed that BIR will go after tax evaders and will fulfill its mandate on the course of due process. The Marcos unpaid state taxes are actually 23.3 billion, not 203 billion, which have gone through 5 presidents and 13 BIR commissioners. Yan po sabi ni Dulay. Last month, Dulay confirmed that his agency sent the Marcos here/December 2021 a written demand letter regarding their tax liabilities. Yan ang sabi ni Dulay. Even Finance Secretary Carlos Dominguez III was assured if the uncollected state taxes of the Marcoses have ended, reached 203 billion, when he said last April 5 that they have been in an intense discussion with the BIR on the issue, noting they are studying it very carefully. Dominguez said the amount was originally about 9 billion, but because of penalties and interest after several court cases, there have been several amounts floated, such as 99 billion
and 203 billion. Ang haba pala nito, ayaw ko na nito. Ang laban ng Pilipino. Kung nais It can be recalled for former senator and former Harvard School of Law graduate Juan Ponce Enrile, who also took Masters of Laws degree with specialized training in international tax law, defended former senator and presidential frontrunner Bongbong Marcos, saying he cannot be compelled to settle the state taxes as allegations as litigations or state proceedings of some of the properties are still underway. Okay, nakainis. Nakainis. Kaya, buti pa mag-commercial muna tayo. Sir Felix. This time check is brought to you by Senator Leila de Lima. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. Ang porsyon ni hatod sa Indo ni Kagawad, Melnan Robles Moralio. Basta kidaday, hayahay ang buhay. Ang oras na ini, hatod pa sa Indo ni Manver Gobis Ignaw, kandidato para konsyahal kan Syudad kan Iriga, numero 16 sa Baluta. Kakapost lang ni Doc Green Official. Alam mo, space ba na green face mask is better than blue? Question mark, exclamation. Green equal sign dahon. Dahon equal sign kalikasan. Therefore, mask plus sign green equal sign nature protected, letter U. Huwag paloko, mag-fact check muna. Ang totoong balita, tunog tama, dapat tama. Isang paalaala mula sa KBP at ng istasyong ito. Blue plus sign, yellow divided sign by rainbow equal sign. Saro sa mga kumunahelang kan mga senior citizen ngunyan, iyo ang katarata. Pagigwakan katarata, malabo ang pagiling mo, taigwang puting layer na nakatakop sa mata mo. Kaya lang, mahal magpa-opera ning katarata. An iBerry, an epektibong bulong sa katarata, asin iba pang kamatean sa panlalabo kan mga mata. An iBerry, igwang bilberry, asin ini gibo sa Amerika. Epektibo man an iBerry sa glaucoma, pterygium, astigmatism, pamumula, pagluluha, gatol, asin makulog ang mata dahil sa sobrang paggamit kan cellphone asin computer. An iBerry mababakal sa Mercury Drug, St. Joseph, Watson's, asin sa indong suking butika. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Okay, ang tawang oras po, alas 5:35 na ngonya na pagkahapon, Abril 13. Ay, bako ko malingawan. Happy birthday pala for tomorrow sa sakuyang tugang na si Principal 2 Esther Lodevina Volante. Ayan po, April 14 po, birthday po ng sakuyang tugang na si Dr. Lodevina Esther Volante. Happy birthday, my dear sisters. Ono ba? Ayan mo yan, ikaw ang nag-birthday na Webes Santo. lumaban. Walang magpataw-pataw, wala mo nang kung ano-ano. Kung nais nating sumulong ang bansa, tuwindig, kumilos, lumahok at magpasya. Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laila de Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Laban, Laila de Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila. Ayan, tanungin daw natin si Senator Leila de Lima kung taano tatatakbo siyang muli para sa Senado at kung taano gusto niyang makabalik ng GAD sa Senado. Okay, hinayugan ta po. Ito ang pinakamabigat na laban ng ating henerasyon. The greatest challenge of our lifetime has begun, only to be a disgrace to those who have laid their lives for our rights and liberties. If we cower, hindi ito ang oras para mangimi at matakot. Bagkus, ito ang panahon upang tumindig at sumigaw hanggang ang alingaw na ay basagin lahat ng panikalang nagkukulong sa atin sa rehas ng karahasan. It is now
ating bayan. I am running so an act on behalf of the victims of a regime so violent, corrupt, and incompetent. I will continue to fight so that we Lumaban tayo, ipaglaban natin ang ina kan 4-piece, Senator Laila De Lima, the principal author of 4-piece, na magkakana almost close to 6 million na po ang beneficiaries ng 4-piece. Kaya hinanyugunta po ini. ang ating kapangyarihan ay para sa mga walang kapangyarihan. Salamat, Senator Laila De Lima, sa pagpasa ng batas sa 4-piece. May laban kami sa gutom at sakit. Kasama mo kami sa laban mo, Senator Laila. Yan si Senador Laila. Kahit gilipit at ipinakulong, nagtatrabaho, lumalaban. Ibalik ang hustisya. Ayan po, ibalik ang hustisya. Ibalik sa, bago maibabalik ang hustisya, ibalik muna natin sa Senado si Senator Laila De Lima. Taday man po siya makakabalik ang hindi niya maibabalik ang hustisya at human rights kung dahil siya makakabalik sa Senado. So, inot natin iboto niya to si Senator Laila De Lima nang maibalik siya sa Senado, nang maibalik din ang hustisya at ang human rights. Pag-asa ng ating bansa, di ba? Ayan, ipahinan niyo kung tapo ining ina ng bayan. Ang ating kapangyarihan ay para sa mga walang kapangyarihan. Salamat, Senator Laila De Lima, sa pagpasa ng batas sa 4-piece. May laban kami sa gutom at sakit. Kasama mo kami sa laban mo, Senator Laila. Yan si Senador Laila. Kahit gilipit at ipinakulong, nagtatrabaho, lumalaban. Ibalik ang hustisya. Ayan po, ibalik ang hustisya. Tanganing, pero ang sabi ko nga dahil maibabalik ang hustisya at ang human rights, kung si Senator Laila De Lima, hindi natin ibabalik sa Senado. So, ang gawin po nato, tayo magtulong-tulong po tayo. Invite your friends, your relatives, your kabatsmate, everybody. Invite natin na suportahan si Senator Laila De Lima na maibalik sa Senado. Iboto niya to 18, numero 18 po sa balota. Senator Laila De Lima, ibalik sa Senado. Laila De Lima, ating ibalik ang hustisya at pag-asa. Laban, Laila, Laila De Lima, ating ipanalo ang laban ng Pilipino. Okay. The unstoppable momentum of youths, Leni Kiko rallies shows Filipinos' affirmation of our dreams. Yan po ang sabi ni Senator Laila De Lima. Ulitin ko po. Unstoppable, hindi po mapipigilan, hindi kayang pigilan ang momentum ng youths, Leni Kiko rallies shows Filipinos' affirmation of our dreams. Yan po ang sabi ni Senator Laila De Lima. Ang Pilipino, kung Re-electionist Senator Laila De Lima is thrilled over the overwhelming support that the Filipinos are giving to the tandem of presidential aspirants and Vice President Leni Robredo and their running mate Senator Kiko Pangilinan amid attempts to partner the former with other vice presidential aspirants. Laila De Lima, ating ipanalo. Senator Laila De Lima, who is running under the Robredo Pangilinan ticket, sinabi niya, the unstoppable momentum of massive Leni Kiko rallies, particularly the recent grand rallies in Pangasinan and Pampanga, further highlighted the people's full support for their tandem. Walang patayan at panggagancho, paayos na. Kitang-kita po natin mula sa pahayag ng pagsuporta kina Vice President Leni at Senator Kiko Pangilinan ng mga pinuno sa iba't ibang syudad at probinsya hanggang sa pagdagsa ng mga kababayan natin sa kanilang mga sorte. Ang pag-arangkada ng kanilang kampanya
nakikita nila na sa liderato po ni Vice President Leni, makakabangon ang bayan mula sa krisis at dinadanas na trahedya dahil sa marahas at pabayang pamamahala ng ating gobyerno. Nasisiguro po ni Senator Laila de Lima sa suporta po natin na sa malinis na track record ni Vice President Leni Robredo at Senator Kiko Pangilinan at sa pataas na tiwala at suportang nakukuha nila mula sa taong bayan ay malayo ang mararating ng kanilang tambayan sa pamamahala sa ating bansa. Mismong taong bayan po ang nag-i-endorso kay Senator Kiko Pangilinan at sa Vice President Leni Robredo. Si Senator Kiko ang kanilang pinipili. Yan po, si Senator Kiko ang kanilang pinipili. Last April 8 po, ang estimated 60,000 supporters went out to rally behind Robredo and Pangilinan. At sa CSI, Estadilla in Pangasinan, with a huge crowd chanting, Kiko, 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 Pangilinan. Ano ang ibig sabihin ng gobyernong tapat? Ano nga ba ang ibig sabihin ng gobyernong tapat? Mga lingkod bayan na tapat at mahuhusay. Tingnan niyo po, si Senator Kiko. Si Senator Kiko po mula 2001 ay naninilbihan na, pero may nadinig ba kayo kahit isang anomalya na nadikit sa kanyang pangalan? Robredo asked the cheerful crowd, answered back with wala in Pangasinan People's Rally. A day after around 220,000 supporters, around 220,000 supporters, the highest crowd drawn in the Robredo Pangilinan rally to date, also stood tall for the two aspirants in Robinson's Star Mills ground in San Fernando, Pampanga. Among the highlights of the rally was when the farmers from the village of San Nicolas surprisingly appeared on stage to raise Pangilinan's hands, along with Robredo, which brought the latter to tears. Pangilinan is known for championing the causes of farmers and fishermen. Kahit simpleng tao lang kami, sabi ng crowd, na simpleng magsasaka. Ipapasa natin si Senator Kiko at si Ma'am Leni. Pampanga, sigaw nyo, Kiko, Leni, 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 Kiko, Kiko Pangilinan, said one of the farmers, who elicited a warm response from the crowd, who also chanted the names of the presidential and vice presidential aspirants. In a separate statement posted on Twitter, Senator Laila de Lima, sinabi po ni Senator Laila de Lima, Vice President Leni Robredo and Senator Kiko Pangilinan are slowly but surely breaking down barriers and what are touted to be the other party's bailiwicks. The 220K turnout for the Tropang Angat in Pampanga is more than just a show of force. It is the affirmation of our dreams. Dakal, asalamat, Pampanga. Ipanalo natin si Kiko at Leni Robredo. To help ensure a better future for the Philippines and the Filipinos, De Lima urged the Filipino electorate to continue supporting the tandem of Robredo and Pangilinan and lead them to victory. Ang panalo po ni Leni at ni Kiko ay panalo po ng buong Pilipino, ng buong Pilipinas, ng bawat Pilipino. Sa pagharap sa debate, sa pagtupad ng mandato, may crisis man o wala, sa paglapit at pakikinig
sa hinaing ng taong bayan. Wala itong ibang magiging resulta, kundi pagtaas ng kumpiyansa at pagkapanalo ni Lenny Kiko 2022 sa puso ng bawat Pilipino. Dahil sa gobyernong tapat, angat buhay lahat. Ulitin ko po. Dahil sa gobyernong tapat, angat buhay lahat. Ayan. Dahil sa gobyernong tapat, angat ang buhay ng lahat. Sabi ni Senator Laila de Lima. Yan po. Ayan po, may bago tayo. Diba, Nelson Gaspe? Okay po, dapat. Talaga. So, Felix Lagrimas, dahil lahat. Ayan, magko-commercial pa raw tayo. Sabi ng ating katandem. Aram daw nindo kung taano importante ang kidney sa satuyang lawas. Ini ang nagsasara kan mga ati asin toksin sa satuyang dugo. Kung maraot ang satuyang kidney asin dai magfunksyonin tama, posible magkahelang kita asin magkaigwanin manlain-lain na kailangan. Arog kan panluluya, kulang sa turog, difisil na pag-ihi, gatok na kasukasuan, pagkaribong asin difisil na paghangos. Tanganing makalikay sa helang sa kidney, ang solusyon dyan, iyoan Kidney Care. Ang Kidney Care, produktong gibo pa sa Amerika. Asin may sangkap na vitamins asin minerals na nagpapakusog kan sa tuyang kidney. Ang Kidney Care, katabang man sa padagos na sirkulasyon asin paglinig kan toxin sa lawas na. Kunita mahal na marhay ang magpa-dialysis asin magpa-opera sa kidney stones, kaya alikayan ang kidney stones, UTI, dialysis asin kidney failure. That's why you really care. Always take care of your kidney with Kidney Care. Ang Kidney Care mababakal sa Mercury Drug, Watson's, South Star Drug, Rose Pharmacy asin mga nanginyanot na drugstores nationwide. Ang Kidney Care hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Karapatan ng mga patay, aking ipaglalaban. Mga kababailhan, ang poprotektahan. Boses ng kabataan, aking pagkikinggan. Ating kalusugan, ang ingatan. Paglikuran ng mga irigen, Sindagan. Magsisilbing magandang ihensing, Sindagan. Lagi kayong muna sa puso ko, dahil kay Daday, hayay ang buhay. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Iriga City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical, the widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical, ang optical para sa lahat. Ako si Melinda, tindera, kumakayod para sa pamilya, sa halalan. Huwag niyo kong kalimutan. Arnold ho, bumabiyahe para sa maginhawang buhay. Sa halalan, huwag niyo kong kalimutan. Carla po, nurse, nagsiservisyo sa Pilipino. Sa halalan, huwag niyo kong kalimutan. Sa boto mo, apektado ang buong bayan. Sa halalan, huwag natin sila kalimutan. Paalala ng Ad Standards Council, Ad Foundation, KBP at ng himpilang ito. Ayan po, ang tamang oras, alas 5. Oy, alas 5:50 na po. But anyway, basahin ko ini mabilis na. Ining reactions po. The Lima Slums recent attack versus Robredo's eldest daughter. Re-electionist Senator Laila M. De Lima bewailed
the spread of fake news against the daughter of presidential aspirant and Vice President Leni Robredo, peddled by groups obviously aiming to derail the Vice President campaign. Senator Laila De Lima, a social justice and human rights defender, condemned the people behind the reported circulation of fake sex video of Robredo's eldest daughter, Aika Robredo, as toxic and utterly vile. Wala pong kasing pait ito. Lahat po ginagawa para ma-derail ang kandidatura po ng ating Vice President Leni Robredo. But habang ibinabagsak ninyo, habang patuloy ninyong inululugmok ang aming kandidato, ang aming panglaban na Bicolano of all the presidential aspirants, si Leni Robredo po ang the most qualified. So, habang sinisira ninyo ining ang sinasabi ko dati, ining maglalaban-laban na ining may mga advokasya na magkaroon tayo ng magandang polisiya, si Leni Robredo for President, and of course si Laila De Lima for balik sa Senado. These two ini po ang sinasabing woman with balls. Palabang po, hindi nyo kayang ilugmok ng gano'n na lang. Nakita naman natin, ipinakulong, ikinulong, iniipit, ibinalahura, ano pa? Dishonorable si Senator Laila De Lima, pero patuloy pong nagtatrabaho, patuloy pong dumadami ang kanyang mga Senate resolutions, ang kanyang mga Republic Act. Hindi po siya napapapigil sa mga kung ano man yung naging dahilan. Pero it is only the AJK that is the reason behind why Senator Laila De Lima was put on detention house. Pero, dalawa na po ang woman with balls. Our aspiring for President, Leni Robredo, and Senator Laila De Lima na maibalik sa Senado. Inuuna ang bansa, hindi China o Ghana. As a woman, as a mother, and as a victim of weaponized misogyny, driven by dirty politics, I joined the latest attempt to damage Vice President Leni's campaign through the spread of vile fake news about members of her family. She and her dispatch from Krami, number 1 to 1245. Senator Leni said, hindi kayang tapatan ang plataforma, hindi rin kayang sabayan sa debate. Mas lalong hindi kayang tapatan at sabayan ang suporta ng mamamayan para kay Vice President Leni Robredo sa social media at sa ground. Ating ibalik ang So, problematic na ang mga kandidato nila. Problematic na nila mga kandidato. Nag-fabricate na naman ng kababuyan at ilink sa mga Robredo, toxic, utterly vile. Napakawalang hiya naman talaga. Di ba nyo naalala, may mga anak kayong babae. Unang-una, ang nanay natin, lahat ng nanay ninyo ay babae. At ang tumatakbo para makapresidente ay babae, isang ina. Dapat we have to protect being a woman. You have to protect each and every one of our who are a woman. Siyempre, napakawalang hiya naman ninyo. Mga nanay kayo, may anak kayo mga babae, karma yan. Makakarma kayo niyan. So, stop making all those fake news, lalo pagkababuyan na. Recently, links to a fabricated sex video targeting Robredo's eldest daughter surfaced on social media and Google search engine. Robredo's camp already branded the as a malicious fabrication, saying it is an obvious ploy to distract supporters of the Vice President. Attorney Barry Gutierrez, a spokesperson of Robredo, said there were for legal action. He also said that they have reported the links to the platforms concerned, so all of those would be taken down. The Lady Center from Bicol Senator Laila maintained that it is already too late to break the wave of support for Vice President Leni by such a pathetic attempt to bring the Robredo name down.
to the level of their morality corrupt detractors. Isa lang ang pinatutunayan ng mga atake na ito. They are threatened Vice President Lindsey's strength and, more importantly, the strength of the ever-growing support for her presidential run. Senator Leila de Lima also has been continually subjected to this misinformation and fake news by some sinister quarters, said demonizing women has been a go-to and desperate political strategy in the past 6 years. Dalawang sindikato talaga, matitigil lang yan kapag natanggalan na ng sungay ang mga nagtatangkang bumalik sa kapangyarihan at yung mga nagtatangkang manatili sa poder. It may be recalled that de Lima has also been a victim of the spread of fake news and weaponized misogyny aimed to malign and slut-shame her. Sa kasinungalingan nila, inililihis ang isyu at atensyon ng publiko. Sa nakaraang 6 na taon, dito sila nakikinabang, kumita at dito rin nila gustong magpatuloy sa susunod na 6 na taon. Manatili lang po tayong mapanuri at mulat sa katotohanan at sa layunin ay panalo si Vice President Leni at umupo at bilang presidente ng ating bansa at si Senator Kiko bilang Vice President para sugpuin ang paglaganap ng fake news at panagutin ang nasa likod ng krimen at mga kasinungalingang ito. Yan po ang advokasya ni Senator Leila de Lima. Paparam na po kita sa tuwa pong mga nakaibanan sa technical side. Andyan po si Sir Felix Lagrimas. Andyan man po ang ating hepe, si Chief Engineer Abilin Don Turalio. And of course, siya man po dyan sa information si Jimmy Guanzon. And of course, siya man po duman sa transmitter si Sir Jimson Toriano Oco. Kaibanan duman si Aldrin Orlanda. And of course, ako man ninyo sa indong kaibanan at paming kaibanan everyday, Monday to Friday, alas 5 hasta alas 6 ng pagkabanggi. Mayo pong iba kong di si ako, si Manay Elma de Lima Gaspi nagsasabing, good evening and bye-bye to each and every one of you. Hello to Monica Puleke. And good evening. Oh, stay safe always. And Holy Wednesday na po. Ang liwanag ng bukas, tayo na Bye-bye again. Good evening and stay safe always. station. Okay.